Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga bangsami, sana mga pagaryami sa mga babayan sa agama Islam. Sanarkan wagyang putwa maano salam, kalilintad, kabbarakat, kada arayo-rayo ginawa. Imanto na aya update Amerikano na diyan kaya ilayan ni sa diyan kaya mga hujjaj, mga kadi asiran su mga buyufur rahman bisita wallahu subhanahu wa ta'ala bisitaw masalin gagaw sama na yan ayad na oras saya sa Makkah al-Mukarrama na alas 6:38 at ay si tanod din sa manaya lalakaw sa diyan kaya mga lalan mapapano-pano ang mga kadi itunera na diyan ko to ila ikalima rukun wag matang Islam. Masyaallah, tabarakallah. O pilay niyo nakatansira na tanto din pumadakal ang mga Muslim. Liyawi iran na diyan kaya Makkah al-Mukarrama diyan kaya Baitullah. Para busa diyan ko to kipamayan degeniran na muking kulalaran si ko ikalima rukun wag matang Islam. Yang kaya kakad na namin nakatana tubantayan niyo so clock tower gina ni malaat o samaran ni diyan ko to kadi sa Baitullahil Haram. Yang kaya mga kadi mga buyufur rahman na matatago saya so pimbarang ang Muslim makapupuon si ko timberang mga derpa sa yang kaya malilibot sa dunia. Lagi ito siyon matatago sa Sharq Asia, sa Rakatano sa Asia. Nagusi ko mga derpa, lagi da India, Bangladesh, Pakistan. Nagusi mga mga derpa sangka iya dunia. Lagi dia mauna kemasan tanong saya sa mga pagaritan ng mga Muslim. Si isiran makagaganat sa Afrika na madakal sira na mambu. Sira tanong sa Asia na yakadakala na sisayana sa mga pagaritan wa mga Indonesia. Mga Indonesia nagusto mga bangsa tanwa mga pagaritan wa mga Muslim sa Malaysia. Sa manay ang mga pagariami na manulid pa kada kalsutaw tayap kumasaan yung siraan tapos pagkaran itanod din sa Masjidil Haram. At siraan diyan kaya kapilangan tanoron na ayat tanod den tano na update ya nagupangoya si ulang wana mga Muslim si makakaganat sa diyang kanan na darpatano antano di makas sebenar sa apakasong tanong saya naguditano di mapamangan si ko Allah subhanahu wa ta'ala mapagtanong si ko mga tao bilangan o mga tao buyufur rahman bisita o kadinantan o masaling gagaw. Yung ay mga Muslim, pili niyo sira, kumasaan niyo sira na tama na kada kalian. Ay buwa matao ko bilangan iran na Allah subhanahu wa ta'ala. Api yung kaya niya makatuadan na kumasaan tanong sira. Masya Allah, tabarakallah. At ay apakaran itanod. Kapag kaya turoon ta 200 meters kawatan yan.
Yang kana na kubo munara naginan din sa munara Masjidil Haram sa Makkah al-Mukarram. At yasiran, Masya Allah, Tabarakallah, mga abang sa tanong saya. Mga Muslim, at yaso, mga Muslim, pumaghag sa diyang kayaragon, siran niya pili wallahu subhanahu wa ta'ala, pagkalawi sa diyang kaya Baitullahil Haram. Sumabang sa misa na pumangnian si ko Allah, mapadugan sa diyang kaya mga tao, Buyukur Rahman. At ang siran, ibantayan ni siran, malagid makapag-ihram, mag-ihram siran ka tumagumras siran sa diyang kaya kagagawi. Yang kaya mga tao na naisa-isa din naman iniatiran, saya matatagusi ko mga ginawairan, nagyang kutwa karil aikiran wallahu subhanahu wa ta'ala, katawantan wa suhajal mabrur, hajat yariman, nadid na balasyan at nabitan wa Muhammad, inong taagyang kutwa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa panganintan mapudtan si ko mga tao kaparulin niya nagyang kutwarila na gusumaap wallahu subhanahu wa ta'ala palayatan din mamakasulsi ko surga iyan. Lagi diyan mauna sa umrah na isa na malaibalas tingin na dito ng Muhammad so paglata na diyang kutuwa dua umrah kafaratul lima bainahuma na iprela wallahu subhanahu wa ta'ala diyang kutuwa miyan dusaw na diyang kutuwa sama na yung mga pagarian na namiyakaran iranitan rundan. Masya Allah, Haji min ay balad India? Bangladesh. Katayag yung kaya isa ko mga pagalitan o Muslim Bangladesh, ha? Ayun. So, Father? Philippine. Ay, Philippine. At yung mga bangsami, may karaniran ni tanong sa kiyang kaya darapa Baitullahil Haram. Kapag marayag rekalud na kiyang kanana munara, diyan kaya Baitullah patan mga bangsami suklak kawera magantan udin na mapantag kaya kada kalau mga Muslim di mamakot sa diyan kaya kitindigan ko sambayang Maghrib Indonesia Philippine antum Bangladesh ay Philippine Ismok Bangladesh Philippine Bangladesh friend friend what is your name brother Muhammad Motiur Rahman one Abdul Latif kullu haj ayo at nga mga bangsatan mga Bangladesh isa ko na muna na mga Buyukur Rahman pumaghaj Muslim person 20 Katatan sa mga bangsa niyo, mga pagari niyo. Pumanong siran nagudi siran dito pakarani sa Baitullah kaanian mitin dan susambayang amay. Sa manenay na oras na 6:46 saya sa Makkah al-Mukarramah aya kapsa kam sayo Maghrib na subra ala city. Gina ni kapag wallahu subhanahu wa ta'ala kagaganyan adi makam bida-bida agi ang 4 oras.
Sana kanu sa Pilipinas na kupakaya teron tayo na orasan na mag-anden so alas 12 sa kagawi na saya sa Saudi Arabia na sobra din so alas 6 pagalas iti sa man. Ya putih. Ha? Ada problema kape andi tanod mi aran naro tanod pusto. Ya ada lagi nga yung mga Muslim katatan semboyang. Awatam suwakto na pwede nila pinun. Oh. Kung jojo matalim na ako alas 8 na may pinun po niya. Oh to di man. Sama na nato na man to alungan. Ay buah kape to na kape pita-pita penaw, miya ka pa may gudyo to, miya ka pita na miya ka susa. Kata yang alusaniran, kelos. Oh, sinabi po kasul. Ay dulu ka ka. Sama na yan na miya kelos kung nagyang kaya ipsul sa haram. Kaya kebantayan isira, nasisiran din na deserve sa gyang kaya mga kilid. Mga tam sama na haram. Kapaya tiron ta mga magatos kamit karo. May sumapapan. Anak pagano ka din guro? Katambo mga bangsami so ipsul dun na nakakalos ang hirap. Sa kada kalataw na yakatan oro nagyang kaya gobyerno sa Saudi na kailangan din na adna permit lagi dito magumra na permit kano sa permit sira no pamako so taon na pag-umra. Alo ni man gede-gede agi nga iya kada kala mga tao sung sagyang kaya Baitullahil Haram. Guro siya guro. Tanong to pang sa Tamparo. Salam rakanusa na mga bangsami di muntay sa giyang kay oras. Sama na yan ay live tanong agiyang kay Baitullah giyang kay lalanay sa Abdul Samad Malawani gyang kana na mga tungod tanong mga tunganay tanong sa yan na sira ni makapelubar kami agi paman na diya mi sira na ketuon kamar gano bata peluluba si kita kaya dia dia kan analo sudah mo. So mga tungan ay bisitar kami na hotel kami nagyang kaiyam Almasa Arrayan. Masa Arrayan. Yung ito ba update siya kung mga kaditano sa Pilipinas na may karoson sa Fundok Lu'lu'ah. Nagawa din pa na si isang Manazil Al-Fadila. Agugyang kaiyar kami Almasa Arrayan. Saan yung gupluba sa mga kadiyo ko pa kaya din pa ng mga hotel. Kung tanong si Allah, so mga bangsa tanong plate siran sa giyang kaya kagagawi. Lagi-dagiang ko ito pagariya ka ng Sheikh Luqman, si Sheikh Nasif Wiling, si Hanif bin Ansari, panantaon na plate ran ni Manto, na masya Allah, kung tanong si Allah, misampay siran saya sa kapipya ginawa. Sama na yan mga bangsami na malutan o din na katanong mo nara. Baitullah na di tanong saan pagkauke kakakalusa. At ang buha, clock tower. Pinanso clock tower. Anto na niya. Ang gunot tanong dyan sa mga tao yan. Tanong ka tanong dyan ang pagka. Ay doon mo kakakalos.
Atan mga bangsami amaluwa meron kailangan nagyang kana na buntala Baitullahil Haram. Ginang buwa Baitullahil Haram na naditanong pagaw kahit kakalusan o mga askari. Bandiad na ya open na ni Rano na para di maka mapnubala ka sutaw. Oh. Gyako to ba insan Abdul Samad Malawanin na sa mga tungan na itanong ako ba yung bisita sa kaya mga jamakan na mga tungan na iran na pagayang bisita nila sa page tanong kaniran may laiso ng baraka na ini sinta kan naro. Agyan ko to ba, puro man na nakabugin na matagay ang mga update, share kanusan sa Pilipinas. Kaya malan niya tanong saya na napanguya taik, nabatano ya meluya Antonini lagi do tiba saun kapiki ilay-ilay na kanaba ya tuba paman na update lagi paman na gyang kaya lang una pilay ni na lang undin na yung mga Muslim aso mga Muslim na magaryari na niya kapya-pya so Muslim na kakaipian na diyan ko to pagarin niya na Muslim. Diyan kaya gyang ko to baka basa ko paman nagyang kaya mga kadi o puro-puro saya na sidna mga pupun sa gyang ko to pimberang darpa nililibutan sa gyang kaya Pilipinas. Masyaallah, tabarakallah. Masyaallah, tabarakallah. Tabarakar Rahman. At ang muso, untal man nagyang kaya Baitullah, pilihan nyo nagyang ka na ng mga tawa matatagusiran saan. Sama na yan, na magandang din klusan nagyang kaya live tanong kamay-amay na nababud na yabawa, nagyang kaya kikidi at tanuron, na maragan mo ba pa na hararangit nagyang kaya mga askari saya. Kapagayagid nila niya, nagyang kaya lala niya, nagyang kaya pumugitan ng mga pumugitan ng mga sulgar. Apa sa mga sulgar o? Para sulgar. Umrah. Salah gudam. Ay buat may kasuldag yung utay sa kumama sa tanong. Asi Jamal. Kung susambay ang nasisagi ang kaya Guddam susambay ang Guddam. Mayaman naging uta Guddam na diriso kung si isaw na natigitan. At ano mga bangsami, Baitullahil Haram. Parang na ikuan, kuyungapan. Surat juga Pak. Salam sa gyang kaya dimuntay mga bangsat tano, mga followers tano, aya kada kaliyon na namagatus agupat. Magatus agupat. Mga bangsami na pilin og yung apu ito sinado man apu ito bro, mga Muslim o sila makapipila. Masyaallah, tabarakar rahman. Kaya sa manen na si isu kita pakasulod tanuro. Kasultan iran saya atana miyakaran iran din na Baitullah yang Baitullah na tanto din kumaran sa mana ya haja tarik haji tarik ay kapi man to na tatanor lagi nga mga askari saya agi nga iya kapakasuldo mga tao
Apo pakasul yung mga tao. Saging kayo ba ito? Lakati aso miya kas ako dun. Masya Allah, tabaraka rahman. Numanayaw silang sa maya sa waktu maghrib. Mga bangsami, kate sa mga pagarini o mga Muslim, mga biyukur rahman. So kabaka sa Qur'an wagi, miyaka po na ya saging kaya malilibet ta dunia. Nagido si Irak Tanoron makabong sa Asia, Pilipino, Indonesia, Malaysia. Sama na yan, namiyak karani-rani tadog sa Baitullah. Na pagiling tanong yawan di tanong saya makapusto. Ay niya pano etak. Sama na yan, naging amin bula-bula namiyak kasi pa din sa mga Muslim. So sa aksiran din. Na nauna ka no. Una ka no ka. Di ko pagaling kasi pa. Sheikh. O tanong ako. Tapos ka ranin tani raro. Yung sama na yung update sa Makkah, tanto din kumada kalataw. Maragod na di ka pa ka-suop o mga Muslim. Semboyang sagyang kaya oras. Masya Allah, tabarakar rahman. Ana mga bangsami, na saya tanong dito sa diyan ka, mayamay na Batano doon niya kasupa kung mga balaudiran saya na margin. Saya na sukang gobyerno saya na istrikto. Margin no bataniran na kasapari sa Bagay Mapia na sa Lampos Kanusan na mga bansami. So mga pamilya ko ron, siblings, na gusto mga tunganayakan lagi daging kay Haji Sarip family. Di mga family na gusto mga bangsatan. Salam rakanusan lang sini? India? Yang ito ba bakandod na Amerikano salam. Assalamualaikum warahmatullahi jami'an wa barakatuh.